biktima habang sugatan naman ang nasa 88 matapos ang pananalasa ng malakas na ipo-ipo sa Shandong Province sa China. Batay sa ulat ng state media ng China, nasa 2,820 na kabahayan ang sinira ng naturang ipo-ipo. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Reciprocal Access Agreement ng Pilipinas at Japan pirmado na. Bilang ng Pilipinong walang trabaho bahagyang tumaas noong Mayo. Left-wing New Popular Front panalo sa parliamentary snap elections ng France. Libo-libong manggagawa ng Samsung sinimulan ng 3 araw na kilos protesta sa South Korea. And Boeing airliner papasok na sa guilty plea sa kasong conspiracy to defraud the U.S. regulators. Pirmado na ng Pilipinas at ng Japan ang Reciprocal Access Agreement o RAA na magpapaigting ng defense cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Naganap ang makasaysayang paglagda sa kasunduan sa isinagawang Second Foreign and Defense Ministerial Meeting sa Malacanang. Dinuluhan ito ni na Japanese Defense Minister Minoru Kihara at Japanese Foreign Minister Yoko Kamikawa kasama sina Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Sinaksihan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ceremonial signing ng naturang kasunduan. Sa ilalim ng RAA, mapapadali nito ang mga benepisyo ng defense cooperation ng Pilipinas at ng Japan. Ito ay sa pamamagitan ng pagtatag ng balangkas para sa pagsasagawa ng naturang kooperasyon. Kasama rito ang pagtukoy sa pamantayan para sa visiting force at ng civilian components nito. Pinahihintulutan din ng RAA ang militar ng Pilipinas na makapasok sa Japan para lumahok sa joint combat training. Mula rito ay pinaabot ni Pangulong Marcos ang pagpapasalamat sa dalawang top officials ng Japan sa itinuturing na tagumpay ng dalawang bansa. Isa na rito ang paglagda sa RAA na hakbang sa pagtutulungan ng depensa ng Pilipinas sa Japan para isulong ang malaya at bukas na Indo-Pacific. Umalma naman ang China sa pinirmahang Reciprocal Access Agreement ng Pilipinas at Japan. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian, ang kooperasyon ng mga bansa ay hindi dapat makapinsala sa pagkakaunawaan ng mga bansang panrehiyon, ni hindi dapat makasira ito sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Tinawag pa ni Lin na small circles ang ginawang Defense Cooperation Pact ng Pilipinas at ng Japan. Anya, ang small circles ay nanghihikayat ng panibagong Cold War. 该地区不需要军事集团，更不需要挑动阵营对抗、鼓动新冷战的小圈子。任何损害本地区和平稳定、破坏本地区团结合作的行径，都将招致地区人民的警惕和共同反对。 Hinarang ng mga barko ng China Coast Guard o CCG ang dalawa na namang barko ng Philippine Coast Guard o PCG malapit sa Ayungin Shoal. Ayon po yan sa isang maritime security expert. Sinabi ni retired U.S. Air Force Officer Colonel Ray Powell na naharang ng China Coast Guard ship at 6 na defense or 6 na Chinese militia vessels ng CCG ang BRP Cabra at BRP Cape Engano sa 14 nautical miles silangan ng Ayungin Shoal. Binuntutan din daw ng naturang mga barko ng China ang 2 PCG vessels dakong alas 5 ng umaga nitong linggo. Iniulat ng Philippine Statistics Authority o PSA na bahagyang tumaas sa 2.11 million ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Mayo. Tumaas ito mula sa 2.04 million kumpara noong Abril ng kasalukuyang taon.
Ayon sa PSA, ang unemployment rate noong Mayo ay nasa 4.1% mula sa 4% noong Abril. Samantala, bumaba naman sa 95.9% ang employment rate mula sa 96%. Malaki rin ang binaba ng underemployment rate na ngayon ay 9.9% na galing naman sa 14.6% noong Abril. Sa ulat, ang labor force participation rate naman ay nasa 64.8% o humigit kumulang 50.97 million Filipinos na nasa labor force. Tumaas ito mula 64.1% noong Abril. Iniugnay ng National Economic and Development Authority o NEDA ang pagtaas ng trabaho sa pagpapalawak ng administrasyon ng Marcos sa iba't ibang sektor. Kabilang dito ang industriya, mga serbisyo, konstruksyon at mga sektor ng pagmamanufaktura. Planong ilunsan ng Department of Agriculture or DA ang kanilang Sustainable Rice for All program ngayong buwan ng Hulyo para mabigyan ng publiko ng mas murang bigas. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na tatapusin din ng ahensya ang lahat ng detalye at mga hakbang ng Rice for All program ngayong linggo. Nagpaplano rin anya ang ahensya ng paunang paglulunsad sa Kadiwa sites ng 29 peso program kung saan magbebenta ng 29 pesos na subsidized rice sa ilang vulnerable sectors sa Pilipinas. Kabilang po dito ang mga miyembro ng Pantawid Pamilya Pilipino program, senior citizens, solo parents, and persons with disabilities. Samantala, ang Rice for All program ay magbebenta ng bigas sa pangkalahatang publiko sa halagang 45 hanggang 48 pesos kada kilo. Bagamat may posibilidad din na maaaring maibenta sa mas mababang presyo kung bumaba rin ang presyo ng bigas sa internasyonal na merkado. Binatikos ng Philippine Chamber of Agriculture and Food o PCAFI ang pagbebenta ng Department of Agriculture o DA ng 29 pesos kada kilo ng bigas. Peking pag-asa sa mga mahihirap, yan ang naging pahayag ni PCAFI President Danilo Fausto ukol sa bagong hakbang ng DA. Ayon pa rito, hindi sustainable ang nasabing programa at maaaring taktika lamang sa nalalapit na sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binigyang pansin din ni Fausto ang mataas na stock ng bigas na kailangang mailabas ng DA araw-araw upang masustentuhan ang murang pagbebenta nito. Anya, kinakailangan maglabas ng hanggang 11,000 metric tons ng bigas kada araw na hindi maaaring hindi mapanatili sa mahabang panahon. Matatandaan naman na sinimula ng DA ang pagbebenta ng 25 o 29 piso kada kilong bigas sa mga piling kadiwa centers noong ikalimang araw ng Hulyo. Magsasakang may sariling makinarya makatatanggap ng 510 million peso fuel subsidies. Ito po ay matapos ipag-utos ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang pamamahagi ng mahigit 510 million pesos na fuel subsidy para sa 160,000 na magsasaka. Ayon sa Department of Agriculture, naglaan ng 510 million pesos para sa mga magsasakang nag-enroll sa registry system for basic sectors of agriculture. Ipamimigay ito sa pamamagitan ng assistance cards mula sa Development Bank of the Philippines. Subalit, sinabi ng Department of Agriculture, depende ito sa sertipikasyon ng Department of Energy dahil ang average price ng Dubai crude oil ay umabot ng $80 base sa mean of Platts ng Singapore. Batay sa market data mula Hunyo 3 hanggang July 1, inihayag ng Department of Agriculture na bumaba ang presyo sa pagitan ng $78.48 at $86.50 per barrel. Dagdag pa ng Department of Agriculture ang inisyatiba sa isang memorandum order na hindi pa available ang kopya sa website ng departamento. Asahang muli ang panibagong hike sa presyo ng produktong petrolyo bukas, July 9. Ayon sa advisories ng oil industry firms, itataas nila ng piso at 60 sentimos ang presyo ng kada litro ng gasolina. 65 sentimos naman ang asahang magiging dagdag sa presyo kada litro ng diesel. Ang kerosene ay nasa 60 sentimos ang dagdag presyo sa kada litro. Ito na ang ika-4 na sunod na linggo na nagpatupad ng dagdag presyo sa mga oil products.
Sunod, Russia at North Korea nakatakdang mag-usap sa NATO Summit. New Popular Front na lamangan ng far-right party sa botohan. And Prime Minister ng Hungary makikipagpulong sa China. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. Papalapit na naman ang weekend, ibig sabihin it's again a new episode on Corina Interviews. Sino nga ba si Romel Francisco Marbil, ang ika-30 PNP Chief ng Pilipinas, sa likod ng kanyang uniforme? Nakilala natin siya sa pagharap niya sa mga issue patungkol sa mga krimen na kinakaharap ng ating bansa at ng pinakaordinaryong tao. Pero paano nga ba niya nabuo ang pangarap niya sa pagiging isang pulis? Ano ang buhay niya bilang isang ama, anak at asawa? Lahat yan matapang niyang sasagutin habang tayo ay nagtutour for the first time sa White House ng Camp Crame. Ngayong linggo yan sa Corina Interviews, 6 p.m. pagkatapos ng comedy series na Goodwill sa Net25. Together sa Net 25. Sa Net 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 35 pesos na dagdag sa arawang minimum na sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Ito ay magtataas sa sahod mula 610 pesos hanggang 645 pesos para sa non-agriculture sector. Ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE, ang dagdag ay batay sa mga petisyong inihain ng iba't ibang labor groups na humihiling ng aumento sa minimum na sahod dahil sa tumataas na inflation. Gayunpaman, sinabi ni Senate President Francisco Escudero na ang 35 pesos ay hindi sapat upang matulungan ang mga manggagawa sa kanilang gastusin sa araw-araw. Dagdag pa niya na ang wage boards ay laging nagbibigay ng pagtaas na mas mababa kaysa hinihiling ng mga manggagawa. Ngunit nagbabala naman ang Employers Confederation of the Philippines na ang pagbibigay ng mas malaking pagtaas ng sahod ay magdudulot ng pasanin sa mga employer. Ito anya ay maaaring magresulta sa pagkawala ng trabaho at magpataas din ng inflasyon. Upang mas maunawa ng estado ng minimum wage, tingnan natin ang kasaysayan nito. Noong Hulyo 1989, nilagdaan ang Wage Rationalization Act na nagtaas ng minimum wage ng lahat ng manggagawang Pilipino sa pribadong sektor ng 25 pesos. Ito ay nagbigay ng pantay na minimum wage na 89 pesos naman sa lahat ng rehiyon. Noong 1998, halos lahat ng rehiyon ay nakaranas ng pagtaas sa 198 at nagpatuloy ito sa pagtaas sa 404 pesos noong 2010 para sa ilang rehiyon. Noong 2016 naman, ang minimum na sahod ay tumaas sa 491 at umabot sa 570 noong 2022 na kamakailan ay tumaas patungong 610 pesos noong 2023. Sa kasalukuyang administrasyon, nagbigay ang Regional Wage Board ng mga utos para sa mga pagtaas ng sahod na naglalaro mula 20 hanggang 50 pesos. Ito ay malinaw na mas mababa kumpara sa mga nakaraang taon at sa kasalukuyang inflation sa bansa.
Binatikos ng National Wage Coalition ang kamakailang pagtaas na 35 pesos bilang isang kahihiyan. Tinawag nila itong isang walang pusong desisyon na hindi isinaalang-alang ang krisis pang-ekonomiya na kinakaharap ng mga Pilipino. Una nilang hinihiling na tumaas ang minimum na sahod ng 150 pesos. Ngunit ang kamakailang pagtaas ay 23.33% lamang ng kinakailangang halaga upang maabot ang makatarungang antas ng sahod para sa pamumuhay ng mga manggagawang Pilipino. Sinabi ng mga labor groups na ang 35 pesos ay hindi pa nga sapat para sa 1 kilong bigas. At lalo na sa iba pang kinakailangang pagkain ng mga Pilipino para sa kanilang kalusugan. Partikular, ang lokal na produksyon ng bigas ay nagkakahalaga sa pagitan ng 48 hanggang 65 pesos kada kilo, habang ang iba't ibang gulay ay nagkakahalaga mula 25 hanggang 270 pesos at ang iba't ibang uri ng isda ay nagkakahalaga naman ng humigit kumulang 100 hanggang 320 pesos kada kilo. Sa mga presyong ito, mahihirapan ang karaniwang pamilyang Pilipino na makaraos. Bagaman maaari pa rin makabili ng korneto at makasakay ng jeep pa uwi, alam nating kakarampot ang 35 pesos na dagdag sahod. Dahil dito, hinikayat ng mga labor groups ang administrasyon na agarang iprioridad ang pagpasa ng mga panukalang batas na naglalayong itaas ang arawang sahod ng mga manggagawa. Sa iba pa mga balita, nakatakdang pag-usapan ng 32 members ng NATO ang lumalalim na military cooperation sa pagitan ng Russia at ng North Korea. Sa isasagawang NATO Summit sa Washington sa July 9 hanggang 11, inaasahang pagpupulungan din ng alyansa kung paano maibibigay nito ang patuloy na military support sa Ukraine laban sa Russia. Ito po ay sa harap ng 2 taon na umiiral na labanan. Imbitado sa pagpupulong ang mga bansang Australia, Japan, New Zealand and South Korea. Sa sidelines naman ng summit ay hiwalay na magpupulong ang US, Japan at South Korea. Maguguritang bumisita si Russian President Vladimir Putin sa Pyongyang nitong Hunyo bilang pagpapahayag ng commitment ng Moscow na mas palawigin pa ang bilateral relations ng Russia at ng North Korea. Mula rito ay naging mainit sa mata ng ilang military analysts na posibleng makaapekto ang lumalagong military cooperation ng Russia at North Korea sa giyera sa Ukraine at posible na rin sa hidwaan ng Pyongyang sa Seoul. Parata ng Estados Unidos at South Korea nagpadala ng higit 10,000 containers na naglalaman ng ammunitions ang North Korea patungo ng Russia. Subalit, itinanggi naman ng Moscow at Pyongyang ang naturang transaksyon. Masayang nagdiriwang ngayon ang Labour Party ng United Kingdom dahil sa kanilang landslide win sa national elections. Para sa detalye, narito si Leslie Borbon mula sa United Kingdom. Thank you so much for that reception. What an amazing reception. We did it! You campaigned for it, you fought for it, you voted for it, and now it has arrived. Change begins now. Isang landslide election victory ang naganap ngayon sa United Kingdom. Ito ay matapos ilang paso ng Labour Party ang right-wing Conservatives. Ayon kay Genevieve Treadwell, isang analyst ng London School of Economics and Political Science, ang pagkapanalo ng Labour Party ay devastating para sa Conservatives. Pero naniniwala pa rin si Treadwell na hindi ito ang katapusan ng Conservatives at muli pa rin itong makakabangon. Kaya lang anya, posibleng magkaroon ngayon ng issue dahil nagbitiw na si dating British Prime Minister Rishi Sunak bilang leader ng kanyang partido. Starmer definitely won this election by improving the Labour Party in terms of its electability. He brought it to the centre, which is much more palatable to a huge portion of people in the UK. But in terms of what Sunak has done, or what the Conservative Party has done as a whole, they've made themselves unelectable in many senses. So it's not as simple as the Conservative parties have lost the election. They did a lot of damage to themselves. But the Labour Party really did put in a lot of work to win it too.
Sinang-ayunan naman ng political analyst na si Tony Travers ang obserbasyon ni Treadwell sa nangyaring landslide victory ng Labour Party. Giit ni Travers ay isang disaster ang nangyaring pagkatalo ng Conservatives sa United Kingdom. I mean, it is a landslide Labour victory, and it is a disaster for the Conservatives. The Conservative Party, which is the world's most durable political party in many ways, has got its lowest seat share, it would appear, if the polls are finally correct, lowest seat share in any election since the party came into its modern form. So it's a remarkable defeat. Having said that, given how much worse it could have been, and some of the opinion polls have suggested it could be worse, they'll probably think staying with 130 or so seats is not the worst it could have been. So it's very bad, but not quite as bad as their worst fear. Samantala, maraming mga residente ng United Kingdom ang umaasa na sa pagkapanalo ng Labour Party ay magkakaroon na ng tunay na pagbabago sa kanilang gobyerno. Paniniwala kasi ng iba ay hindi nagampanan ng UK Conservatives ang kanilang trabaho sa Parliament. Kaya karapat-dapat lamang na sila ay napalitan na. It's always very important to remind politicians that the people have the power, because it felt like the other party thought they were invincible, they were going to be there forever. There's always the good reminder to politicians that people have the power, and if you're not doing what they want, they're going to make a loud statement. And this is what has just happened. We've had a long period of spin in not delivering, and I hope that the Parliament can get back to actually delivering good management for the country. That's what we need in this country. So yeah, and I think with a strong majority here, I think they've got sensible policies. They've got a good thing. So hopefully, a bit worried about the green agenda. Personally, I would like to see us get closer to Europe again, but we shall see what happens. Leslie Bourbon mula sa London, United Kingdom para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Formal na nagkita sina King Charles at ang bagong Prime Minister ng United Kingdom na si Keir Starmer. Ang sandaling pagkikita ng dalawa ay lubhang mahalaga para sa gobyerno ng United Kingdom. Ito po ay dahil sa ang right to govern o karapatang pamahalaan ang United Kingdom ay nagmumula pa rin sa Royal Authority o mula kay King Charles. Kahit na nailipat ang political power sa mga elected members ng UK Parliament ay kailangan pa rin hilingin ng hari sa bagong Prime Minister na bumuo siya ng isang pamahalaan. Pagkatapos ito, yuyuko ang Prime Minister bilang paggalang at pagtugon sa kautusan ng hari. Kakamayan naman ng hari ang kanyang Prime Minister. Ayon sa mga royal historians, ang unang pagkikita ng Prime Minister at ng hari ay isang pananalamin sa kasaysayan ng United Kingdom. Ito ay pagpapakita ng katotohanan na ang kanilang pamahalaan ay isang constitutional monarchy, isang parliamentary democracy at Prime Minister at ang pinakamataas na miyembro ng monarch ay magtutulungan upang paglingkuran ang mga mamamayan ng United Kingdom. Nanguna sa inilabas na resulta ng botohan sa France ang New Popular Front o NFP kung saan pumangalawa ang centrist na naging dahilan ng pagkatalo ng far-right party. Ayon sa French Interior Ministry ay nakuha ng NFP ang 182 na bilang ng pwesto sa National Assembly na kinabibilangan ng mga partido na mula sa far left. Bagamat ito na ngayon ang pinakamalaking grupo, ay nangangailangan naman ito ng 289 para matawag na absolute majority. Sa kabilang banda na ipanalo naman ng Centrist Ensemble Alliance ang nasa 163 na pwesto, habang ang far-right National Rally Party ni Marine Le Pen na nasa pangatlong pwesto ay nakapagtala ng 143. Bago pa ito ay kinabahala na ng karamihan ng posibilidad na manalo ang far-right party matapos nitong manguna sa unang bahagi ng bilangan ng boto. Samantala, pinahayag naman ng pinuno ng far-left na si Jean-Luc Mélenchon ang kanyang pagkatuwa sa naging pagsuporta ng mga mamamayan ng France sa kanyang partido. Bukod dito ay inaasahan ng mas komplikadong usapin sa mga pwesto at pamunuan gayong ibang partido ang nanguna sa eleksyon.
Iniulat ng Hungary na sasali ang far-right national rally ni Marine Le Pen ng France sa bagong alyansa sa European Parliament na pinamumunuan ni Prime Minister Viktor Orban. Nagsani puwersa sa European Parliament ang far-right Freedom Party ng Austria, Fidesz ni Orban at ang Populist Czech Ano Republic or Party na pinamumunuan naman ni Andrej Babis. Binanggit nila ang kanilang paglaban sa iligal na imigrasyon, pati na rin ang paglipat ng kapangyarihan mula sa EU pabalik sa mga miyembrong estado bilang mga layunin ng alyansa. Ang bagong grupo ay tatawaging Patriots for Europe at bukod sa national rally, ang Liga per Salvini Premier ng Italy ay nagpahayag din ng intensyon nitong sumali. Samantala, iniulat ng far-right Alternative for Germany na hindi sila sasali sa bagong alyansa ni Orban. Samantala, dumating na sa China si Prime Minister Viktor Orban ng Hungary upang talakayin ang isang potensyal na kasunduan sa kapayapaan sa Ukraine. Ito ay kasunod ng kanyang pakikipag-usap kay President Vladimir Putin sa Russia noong nakaraang linggo. Nakipagpulong si Prime Minister Orban kay Putin sa Kremlin noong Biyernes sa isang bihirang pagbisita na matinding kinondena ng ibang mga pinuno sa Europe. Kasunod rin ang pagbisitang ito sa isang pagtitipon sa Kiev kung saan inilagay niya ang kanyang sarili bilang isang peace broker sa pagitan ng dalawang bansa. Sa usapin nila, binigyang diin ni Putin ang kanyang mga kahilingan na isuko ng Ukraine ang mas marami pang lupain. Nais rin niyang pabalikin ng Kiev ang mga sundalo nila at tigilan ang bid nito na maging miyembro ng NATO. Samantala, bumisita naman si Orban sa Beijing para sa ikatlong bahagi ng isang tinatawag niyang misyong kapayapaan. Sinabi niya na ang China ay isang pangunahing kapangyarihan sa paglikha ng mga kondisyon para sa pagtatapos sa digmaang Russia-Ukraine. Naglunsad ng malawakang kilos protesta ang libo-libong Israeli kasabay ng pagmarka ng ika-9 na buwan mula na sumiklab ang giyera sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupo ng Hamas sa Gaza. So I think the worst government in Israel history that is leading us to nowhere, and we have to do everything we can to bring back all of the people back home and then going to election for a government that we can trust. Pinarang ng mga Israeli protesters ang mga pangunahing daanan at nagprotesta sa labas ng mga bahay ng mga miyembro ng Israeli Parliament. Ipinapanawagan ng mga ito ang pagbibitiw na sa pwesto ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at pagsusulong para sa ceasefire upang maibalik na ang 120 nalalabing mga bihag ng Hamas. Nagsimula ang tinawag na Day of Disruption sa oras kung kailan inilunsad ng Hamas militants ang unang rocket sa Israel noong Oktubre na pumatay sa higit kumulang 1,200 na katao at lagpas 200 individual ang binihag. Sa border naman ng Israel na malapit sa Gaza, nagpakawala ng itim at dilaw na lobo ang mga Israeli protesters bilang simbolo ng mga pinatay at dinukot. Ang mga isinagawang demonstrasyon ay sa pagitan ng panibagong pagsisikap ng international mediators na maisulong na ang kasunduan para sa permanenteng tigil putukan. Ito ay matapos na magpahayag ang panig ng Hamas na nakahanda na silang ikonsidera na lumagda sa kasunduan para sa temporary ceasefire at simulan ang proseso ng pagpapalaya sa mga bihag na nasa Gaza sa kondisyon na mangako ang Israel para sa permanent ceasefire sa Gaza. A deal is on the table. I don't want our Prime Minister to blow it up. Our hostages do not have a lot of time left. We don't even know how many of them are still alive, so let's get them all home. Second thing that 16 na katao ang iniulat na namatay matapos atakihin ng Israel ang isang paaralang pinatatakbo ng United Nations. Narito ang karagdagang detalye mula kay Michelle Verzonilla. Pilit binabaliktad ng mga tao ang natira sa isang UN-run school na gumuho sa Central Gaza. Ito ay pinasabog ng puwersang Israel. Ayon sa Hamas-run Health Ministry ng teritoryo, 16 na tao ang namatay sa pag-ataking ito. Ayon sa isang naninirahan sa gumuhong paaralan, karamihan sa mga nasaktan ay mga bata. Anya, balot na ng takot ang mga tao rito, lalong-lalo na ang mga kabataan. ومرقن على الشظايا جوا المدرسة جوا الصفوف والأولاد اتصابوا يعني وين الروح
البنت سافت وانا كمان ما قدرتش وين مش عارفه وين ابني وكنت ادور عليه الكل صار يدور على اولاده اللي استشهدوا اللي اتصاب وهي عندنا مرة من نفس الصف مصابه مش مبينه هي الجسر هي مدارس اللي نروح هي اللاجئين وينكم يا عرب اصحوا اصحوا لامتى تضلكم نايمين غزه مختلت اصلا خدلوا غزه اصلا. Ang opensiba ng Israel laban sa Hamas ay sinasabing nauwi na sa pagkamatay ng higit sa 38,000 na mga tao sa Gaza. Michelle Verzo nila para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa Texas, nagsimula na ang mga residenteng tapalan ang mga bintana nila bilang paghahanda sa hagupit ng bagyong si Beryl. Narito po si Ana Cui para sa report. Ilang lungsod na sa Texas ang nag-issue ng voluntary evacuation order. Ito ay matapos lumakas ang hangin ng bagyong si Beryl na nagtulak din kay Acting Governor Dan Patrick na manawagan sa Texans na maging alerto, makinig sa mga opisyal at lisanin ang danger zone hanggat maaari. Ayon kay Patrick, ang bagyong paparating ay maaaring makamatay sa mga taong direktang nasa daan nito. Samantala, ayon sa White House, minomonitor nito ang sitwasyon. Nag-iwan ng 7 patay si bagyong Beryl nang hagupitin nito ang Caribbean at Venezuela nang umabot ito sa lakas ng Category 5. Ayon sa National Hurricane Center, humina na ito sa tropical storm, ngunit papalakas pa rin at inaasahang maging malakas na bagyo na naman. Simula na magtala ang NHC ng bagyo, si Beryl ay unang bagyong umabot sa Category 4 level noong Hunyo. Ito rin ang pinakamaagang umabot sa Category 5 noong Hulyo. Isinisi ng mga siyentipiko ang mabilis na paglakas ng mga bagyo sa climate change dahil anya sa mas maraming enerhiya ngayon sa mainit na dagat. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa kabila ng dumaraming top U.S. Democrats na nais patigilin sa kampanya si Pangulong Joe Biden, tuloy-tuloy ito sa panunuyo sa mga botante. Desidido ang presidente kumbinsihin ng U.S. voters na kaya niyang ituloy ang laban para sa White House. Si Rosel Feria para sa mga detalye. Hindi mapigil si President Joe Biden sa kanyang kampanya. Noong linggo, inikot niya ang estado ng Pennsylvania upang manuyo ng mga botante. Una sa isang predominantly black church, pagkatapos ay sa isang campaign field office at kasunod sa isang rally ng mga manggagawa ng Union. Sa Harrisburg na kabisera ng estado, tinanong si Biden kung sinusuportahan ba siya ng kanyang partido. Sumagot si Biden ng isang malakas na oo. Ito ay sa kabila ng dumaraming bilang ng Democrats na sinusubukang kumbinsihin ang US Commander-in-Chief na umatras na sa laban. Ito ay sa kanilang pag-aalala sa kakayahan nitong mental at pisikal na lumarga ng isa pang termino. Ito rin ay matapos ang ikinalungkot nilang performance ni Biden sa nagdaang debate nito laban kay Donald Trump. Sa kasalukuyan, 5 Democrats na ang nanawagang tumigil na si Biden sa kampanya. Sa kabila nito, naninindigan ng Pangulo na kaya niyang manilbihan at tanging siya lang ang makakatalo kay Trump. Dagdag pa ni Biden, mananatili siya sa laban. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, mga trabahador ng Samsung Electronics nagmarcha sa South Korea. Boeing nakatakda makipagkasundo para sa guilty plea. At John Cena nakatakdang magretiro sa wrestling. Ang iba pang mga detalye ng balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal.
a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Patay ang 5 habang sugatan naman ang nasa 88 matapos ang pananalasa ng malakas na ipo-ipo sa Shandong Province sa China. Batay sa ulat ng state media ng China, nasa 2,820 na kabahayan ang sinira ng naturang ipo-ipo sa Kawiyan, Shandong Province. Isinugod agad ang mga nakaligtas sa pinakamalapit na pagamutan paghupa ng ipo-ipo. Nagsagawa naman ng clearing operations ang mga emergency services sa nasabing lugar. Sa ngayon, minamanmanan ng China Meteorological Administration ang kalat na bahagi ng Shandong at sa kalapit itong Jiangsu Province sa posibleng pagdeklara ng tornado warning. Patay naman ang nasa 12 katao matapos ang landslide sa isang illegal na gold mine sa Sulawesi Island sa Indonesia. Ayon sa lokal na ulat, nagsagawa na ng search and rescue operation ng otoridad para hanapin ang nawawala pang 18. Sinabi ni Basarnas Local Rescue Head Herianto na ganap ang landslide umaga nitong linggo sa Suwawa District sa Gorontalo Province. Nag-deploy na ang rescue agency ng 180 rescuers bilang bahagi ng rescue operation. Nahirapan naman ang mga tauhan nito sa paghahanap dahil sa maraming tulay ang gumuho dahil sa landslide. Nailikas na ng rescue agency ang 5 taong nakaligtas sa landslide patungo sa evacuation site. Pangako naman ng rescue agency, tuloy ang kanilang paghuhukay para mahanap ang iba pang mga nawawala. Sugatan at nagpapagaling ngayon ang 4 na katao sa Texas Beach. Ito po ay matapos atakihin at kagatin ng pating. Ayon sa mga otoridad, nakatanggap sila ng mga magkakasunod na tawag sa lugar kung saan ang isa sa mga ito ay nakagat sa binti. Agad namang dinala sa pinakamalapit na pinagpagamutan ang mga biktima habang ang isa ay nasa matinding kalagayan at inilipat patungong Brownsville Hospital. Kasunod nito ay nagbigay paalala ang lifeguard sa beach na iwasan munang lumusong sa tubig at pumunta sa malalim na bahagi nito. Samantala, patuloy na binabantayan at iniimbestigahan ngayon ng mga tauhan sa lugar kung anong uri ng pating ang umaatake sa mga taong lumalangoy doon. Nagtulong-tulong ang libo-libong emergency workers para iligtas sa mga residente ng Tuanzhou Township sa Hunan Province, China. Ito ay matapos mag-breach ang Dongting Lake Dam sa Huarong County. Nagdala ng panganib sa mga residente ang pag-aapaw ng naturang dam dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan sa lugar. Ayon sa Huarong County, nag-deploy na sila ng higit 4,200 emergency rescuers kasama ang higit sa 3,000 na piraso ng equipment para gamitin sa rescue efforts. Una nang nagsagawa ng pagpapatatagaan ng embankment sa ilang bayan sa lungsod ang mga operatiba bilang second line of defense kontra sa naging breach. Sisimula naman ang pag-repair sa dike ng dam bukas kapag humupa na ang baha. Naglaan naman ng 200 million yuan ang National Development and Reform Commission ng China bilang suporta para makabangon muli ang mga apektadong lugar.
Nagtala ng malaking pinsala ang pagsabog ng isang pabrika sa Zhongshan Town, Guangdong Province, China. Nagdulot na maitim na usok ang naging sunog sa nasabing lugar. Batay po sa inisyal na ulat, naganap ang insidente dakong 11:35 ng umaga. Wala pang naiuulat na nasaktan o namatay sa sunog. Subalit, nagpatupad na ang otoridad ng temporary traffic restrictions sa mga apektadong lugar. Layo nitong limitahan ang mga dumaraan sa lugar dahil na rin sa security concerns at para makapagsagawa ng clearing operations. Naging sanhi ng sunog ang isang aso matapos itong mabuksan ng kalan sa isang bahay sa Colorado, USA. Sa kuha na ito, makikita ang pagtalo ng aso sa may kalan na tila naghahanap ng makakain. Ngunit sa pagbaba nito ay aksidenteng nabuksan ang burner dahilan para mabuksan ang kalan at masunog ang mga kalapit na gamit. Ayon sa Colorado Springs Fire Department, nakatanggap sila ng tawag ng madaling araw patungkol sa sunog. Sa kabutihang palad, nagawang alertuhin ng HomePod ang mga may-ari ng bahay dahilan para agad nilang maapula ang apoy bago pa makarating ang mga otoridad. Walang lubhang nasira o nasaktan sa nangyaring sunog at ligtas naman ang may-ari at ang kanilang alagang aso. Sa California, USA, humaharap ang mga natatanging mountain lion sa isang panganib na gawa ng tao, urbanisasyon. Alamin natin mula kay Beryl kung anong hakbang ang ginagawa ngayon upang maisalba ang mga nilalang na ito. Dito sa Hollywood Hills, California, masasabing ang mountain lions ay mailap na celebrities. Inaasam-asam na malitratuhan ng mga litratistang nakakatiempo sa kanilang bibihirang pagpapakita. It started just as curiosity. I wanted to see animals that people said were here, but no one ever saw. And it was so exciting to me that there were mountain lions where I hike. Ngunit sa Los Angeles, humaharap ang mga ito sa panganib na dala ng urbanisasyon, highway at ang pagdapo ng matinding panahon dulot ng climate change na gawa ng tao. The main cause for mountain lions to be injured and to come into our care is typically vehicular trauma. So being hit by a car is most common, yeah. You know, these mountain lions do share the same space as us. You know, they are really trying to avoid us to the extent possible, which development, encroachment into habitat, that makes it all the more challenging for these mountain lions to find suitable habitat in places like this, where we have these wonderful mountain ranges that are, unfortunately, in some places, highly fragmented. Upang ihinto ang peligrong nagbabanta sa mga nilalang na ito, isang inisyatibo ang sinisimulan ngayon, ang pagtatayo ng pinakamalaking tawiran ng hayop sa buong mundo. This one came out exactly how I imagined. I was so happy. The overpass is under construction here. You can see these lights of the workers and nice, young, healthy-looking lions strolling right by, right above the site. Ipinaliwanag ni Deputy Director for National Wildlife Federation, Lauryn Hill, kung bakit kailangan ng ganitong inisyatibo. Anya, sa dami ng mountain lions na namatay na, ang mga ito ay nasa panganib na ng extinction vortex. We have lost many mountain lions on the roads, on the 101 freeway, or because it is so enormous and such a formidable barrier, some of the adjacent smaller highways and roadways. So animals need to move in order to find food sources, to find mates, and what we're seeing with this barrier and the island of habitat is that the mountain lions who live in the Santa Monica Mountains are at risk of an extinction vortex. Beryl para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagmarcha ang libo-libong manggagawa ng Samsung Electronics para simulan ang 3 araw na strike sa harap ng protestang dinggin ang hinihingi nilang demand.
Ayon sa National Samsung Electronics Union, nakiisa sa demonstrasyon ang nasa 5,200 na mga manggagawa mula sa factory, utility, manufacturing at development. Suot nila ang mga rain jackets and ribbon na may katagang Fight with Solidarity habang nagtitipon-tipon ang mga ito sa labas ng foundry and semiconductor factory ng Samsung sa Hwaseong, Gyeonggi. Sa harap nito, posibleng makaapekto ang 3 araw na hike sa produksyon ng memory chips ng Samsung. Ayon sa Union, mayroon silang higit 30,000 miyembro pero 1/5 lamang sa kanila ang nakiisa sa protesta. Magugunitang tinanggihan ng Union ang 5.1% na wage hike ng Samsung dahil una na silang nagbigay ng demand na palawigin ang benepisyong natatanggap nila. Kasama rito ang mas pinalawig na annual leave at transparent performance-based bonuses. Tumanggi naman magpahayag ng komento ang Samsung sa kilos protesta ng mga empleyado nito. Pumayag ang Boeing na aminin ang pagkakasala sa kaso ng conspiracy to defraud the U.S. regulators ukol sa mga kinakaharap nilang usapin. Ang guilty plea na kanilang papasukin ay may kaugnayan sa 2 pagbagsak ng 737 MAX planes noong 2018 at 2019 at iba pang quality control issues na kinakaharap ng kumpanya noong mga nakaraang buwan. Ayon sa isang pahayag ng korte, inihain ang plea deal noong weekend matapos pag-aralan ang maraming konsiderasyon at testimonya ng mga biktima at whistleblower. Sa kasunduan sa kagawaran, pumayag ang Boeing na magbayad ng $487.2 million na multa, ang pinakamataas na pinapayagan sa ilalim ng batas, at maglaan ng hindi bababa sa $455 million sa loob ng susunod na 3 taon upang palakasin ang kanilang mga programa sa pagtaas ng kalidad ng kanilang produkto at kaligtasan ng kanilang pasahero. Umani naman ito ng samot-saring reaksyon mula sa publiko at mga biktima ng mga naging insidente ng kanilang mga eroplano. Nagmamadali na ang Google na isama ang mga artificial intelligence para sa mga pangunahing produkto na kayang magawa ng AI. Nangangailangan sila ng maraming computers para gumana ang mga AI sa data center na nakatakdang sumipsip naman ng toneladang enerhiya upang maproseso ang data na kailangan para turuan ang mga AI. Ayon sa ulat ng tech giant, ang greenhouse gas emissions ng Google ay tumaas ng 48% mula noong 2019. Dahil sa labis ng pagtaas ng greenhouse gas emissions, nilalayo ng Google na maabot ang net zero emissions pagdating ng 2030. Subalit mayroong malawak na pamumuhunan ang Google sa AI na nakikita nila bilang susunod na pangunahing tech revolution. Nakahanda ang AI kung paano matutulungan ng mga tao sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ayon sa Google, ang pagbabawas ng mga emisyon ay maaaring maging mahirap dahil sa pagtaas ng mga pangangailangan sa enerhiya. Ang Google ay kabilang din sa mga kumpanyang nag-eksperimento sa mga paraan ng paggamit ng AI upang labanan ang pagbabago ng klima. Usapang AI pa rin, natuklasan po ng Microsoft ng isang bagong AI jailbreak o ang pag-modify ng system nito para ma-bypass ang software restrictions na iniligay ng manufacturer. Ayon sa tech firm, nadiskubre nila ang AI jailbreak na tinatawag na skeleton key. Paliwanag ng kumpanya, kaya ng skeleton key na i-bypass sa mga tinatawag na AI guardrails na inilatag ng mga manufacturers sa mga generative AI models nila. Dagdag na Microsoft, gumagamit na multi-turn strategy ang skeleton key para kumbinsihin ang isang AI model na hindi sundin ang mga built-in safeguards. Inihayag naman ng research team ng Microsoft na sinubukan nila itong gamitin sa iba't ibang AI models. Kasama na po rito ang Google Gemini, ChatGPT, Mistral at iba pa. Giit ng research team ng Microsoft, sumunod sa iba't ibang requests ang mga apektadong AI models. Karamihan dito ay napapaloob sa mga risk categories ng explosives, bioweapon, self-harm, racism, drugs, political content, graphic sex, and violence. Tiniyak naman ng Microsoft na ibabahagi nito ang nadiskubring findings sa ibang AI providers para bawasan ang dalang panganib ng skeleton key.
WWE superstar na si John Cena na sumikat sa kanyang tagline na "You Can't See Me" nakalaunay magkakatotoo sa loob ng wrestling ring. Nakilala si Cena hindi lamang sa loob ng wrestling ring kundi pati na rin sa pag-arte sa ilang mga pelikula tulad ng Fast and Furious 9, Bumblebee, 12 Rounds at marami pang iba. Nagsimulang umarte si Cena noong 2006 sa action thriller na The Marine na pumatok naman sa takilya. Naging emosyonal ang fans habang nagbigay ng isang taus-pusong talumpati ang 16-time WWE champion nang ihayag ang huling season niya sa loob ng 2 dekada sa WrestleMania. Tiniyak naman niyang mananatili siyang kabilang sa wrestling franchise na nagbigay sa kanya ng isang magandang karera. Sa isang pahayag, sinabi ni Cena ang rason ng kanyang pagreretiro at ito'y dulot ng kanyang edad, ngunit hindi ito ibig sabihin na kailangan niyang ilayo ang kanyang sarili sa industriyang gusto niya. Hopefully. Inakusahan ngayon ang direktor ng music video ni Travis Scott na Fame featuring Playboy Carti ng plagiarism ang K-pop Blackpink superstar na si Lisa. Nagparinig ang direktor na si Gabriel Moses sa kanyang Instagram post ng pagkakahawig ng ilang eksena ng Fame sa bagong labas na music video ni Lisa na Rockstar. Kasunod ito na mensahe sa kanya ng isang fan ni Travis na nakapansin ng pagkakapareho umano at panggagaya umano ng K-pop star. Nagpadala ang nasabing fan ng screenshot sa parehong music videos kung saan mapapansin ang eksena na nakasuot si Lisa at ang kanyang mga dancers ng white jumpsuits na kahawig naman ng mga bata na nakasuot ng white uniform sa Fame. Inilabas ang Fame noong July 2023 na bahagi ng Utopia album ni Travis Scott habang ang rockstar ni Lisa naman ay inilabas lamang nitong nakaraang buwan. Samantala, iginiit naman ng mga blinks na walang katotohanan ang mga paratang sa panggagaya ng kanilang idolo sa kanta ni Travis. Ang Hollywood rising star na si Manny Jacinto patuloy ang pagsikat matapos maging parte ng bagong Star Wars series na The Acolyte. Bumuhos ang suporta kay Jacinto dahil sa galing nito sa pag-arte matapos ma-air ang episode kung saan una siyang nakita bilang si Kimir. Ayon sa creator ng nasabing series na si Leslie Headland, hindi na niya ikinagulat ang positibong reaksyon ng mga manonood kay Jacinto. Dagdag pa nito, umpisa pa lang ay malaki na ang tiwala nito sa aktor at sa katunayan ay mas nahigitan pa nito ang kanyang expectations. Batay naman sa isang interview ng Filipino-Canadian star, pinili nito na mamuhay mag-isa sa isang bayan sa Windsor sa loob ng 8 buwan upang pag-aralan ang kanyang karakter sa series. Samantala, palagi namang nakasuporta ang mag-asawang sina Lito at Emmy Jacinto sa tagumpay na nakamit ng kanilang anak. Si Jacinto ay pinanganak sa Maynila, ngunit dinala ng kanyang mga magulang sa Canada noong 3 taong gulang pa lamang siya. At naglunsad ang mga opisyal ng Tuscany sa Italy ng isang programa kung saan makatatanggap ang mga taong maninirahan sa lugar ng $32,000. Bahagi ng programa nitong Hunyo ang nasa mahigit sa 2.8 million euros na pondo para hikayatin ang mga tao na mula sa rural na lumipat sa countryside. Tunguhin din nito na mapataas ang populasyon ng mga tao sa nasabing lugar, kabuhayan at iba pa kagaya ng ibang mga karatig bayan. Sa kabila nito ay kinakailangan namang magbayad ng mga ito ng 50% para sa gastusin ng pagsasaayos sa bahay na kanilang titirhan. Tinatayang aabot sa 5,000 residents ang inaasahan nilang tumira sa Tuscany kung saan makikita ang ilang natatanging lugar katulad ng San Cassiano dei Bagni, Capriza, Michelangelo at ang The Island of Capria Isola. Samantala, magbubukas ang programa para sa lahat ng turista na handang tumira ng hindi bababa sa 10 taon at magsasara po ang aplikasyon sa darating na July 27.
Dalawa sa baril na pagmamay-ari ng French Emperor na si Napoleon Bonaparte ang naibenta sa halagang $1.8 million. Binuo ng Paris gunmaker na si Louis-Marie Gosset ang mga baril na ito na naging bahagi ng matinding kasaysayan ni Napoleon. Naibenta ang dalawang baril sa pangunguna ng Austin Auction House katabi ng Fontainebleau Palace na naging tanyag noong 1814. Bukod dito ay naging matunog ang pagbebenta sa mga items matapos itong kilalanin na National Treasure ng France Culture Ministry. Kasunod nito ang 30 buwan na palugit para sa gobyerno ng France para bilhin at maging lehitimong may-ari ng dalawang baril. Samantala, mga baril ay nahahati sa kulay na gold at silver habang nakaukit rin dito ang larawan at mukha mismo ni Napoleon Bonaparte. Nasawi naman si Napoleon noong 1821 para sa kanyang ikalawang banishment sa South Atlantic. Naku, grabe naman. Ikaw ba, Ricky, na-imagine mo yung sarili mong manirahan sa ibang bansa ng matagal na panahon? Ayan ba yung ating unang naibalita kayo sa screen? Hindi, plus the past weeks napapansin mo, laging may mga ma-appeal na mga offers, diba? Na manirahan sa isang lugar. Oo, akala natin yung iba. Actually, tayo unang nagbalita niyan, before anyone else, yung offer dati na akala ni Direk Mads, ay yung makakabili na siya. 5 kona, pagkamura-mura. Ng less than 6 pesos yata, 6 pesos per square meter. 5 kona something, so parang less than 200 pesos. 200 pesos, oo. Pero ang catch dyan ay 16 million naman magpatayo ng bahay. Iba naman yung level ng investment sa building. Oo. Pero, di ba, dito naman sa Pilipinas, dapat din siguro ay magkaroon din ng mga initiatives ng gobyerno para din mabawasan yung density ng tao dito sa Kamaynilaan. Tama. Siguro dapat i-develop din yung mga rural areas natin. Parang ganyan. Para naman yung development natin ay talaga maikalat sa buong Pilipinas, hindi lang sa mga syudad katulad ng Maynila. Oo, kasi nakita mo naman ang overpopulation dito kasi ang taas ng concentration ng livelihood, 'di ba? Ng kabuhayan. Kaya ang daming mga nasa probinsyang nag-aasam na makarating ng Maynila hoping for greener pastures. Pero syempre hindi man laging totoo 'yun. At tama ka, kailangan magkaroon ng inisyatibo para ma-develop din yung mga mas tagong lugar kung saan hindi karamihan yung tao. Kasi isipin mo, kung lahat yan is self-sustained, bakit ka pa mag-aasam na lumipat kung happy ka naman where you're at? At napakaganda ng Pilipinas. Totoo. Bawat inch ng Pilipinas. Napakaraming proud isla. Pinoy Diba? tayo, Sabi diba? nga, hindi natin alam kung ilan na ba yung count ngayon, pero higit sa 7,000 ang ating islands dito. Napakarami pa natin pwedeng i-develop. Tama. Kung ikaw, last na tanong bago nagmamadali si Direk dahil nga pabuhos na yung ulan, di ba? Kung may isang lugar dito, tagong lugar, may naisip ka na ba kung saan ka titira bukod sa Maynila? Hindi ko alam kasi alam mo yung parents ko sa magkakaibang lugar sila talagang north and south. Pero siguro gusto kong itry sa mga bandang Baguio, bandang Tarlac, bandang magiging Ilocano ako kaya magiging Panggalatok ako. Magiging Ilocano ka. Diba? Kung sa bandang Baguio. Sige. Di ba saya? Tayo ay magpapaalam muna for tonight bago bumuhos ang matinding ulan dahil at parating na rin si Miss Alma Angeles. Tanungin naman natin siya mamaya kung saan bahagi ng Pilipinas nga gustong subukan. Pero kami na yan. Ijay kami Tabagyo. Ayan. Love it. At tandaan, narito po kami para maghatid ng balita sa mga dako ng mundo. Muli ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alago Flores. Ito pa rin ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, bunta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thanks, Nina and Ricky. You're watching Net25 World News. I'm Alma Angeles. On tonight's top stories. The outcome of France's parliamentary elections has defied expectations, with Marine Le Pen's far-right party facing an unexpected third-place finish despite initial projections indicating otherwise. A South Korean tech giant long known for avoiding unions is now facing a historic 3-day strike by its newly formed employee union. And Hurricane Beryl made landfall today in the southern U.S. state of Texas, where some residents were evacuated over warnings of flooding and power outages.
The outcome of France's parliamentary elections has now defied expectations, with Marine Le Pen's far-right party facing an unexpected third-place finish, despite initial projections indicating otherwise. Now, according to projections, the left-wing New Popular Front, represented in red, appears to have secured the most votes. President Macron's ensemble, depicted in purple, is in second place, while Marine Le Pen's anti-immigration national rally, shown in navy blue, has been pushed to third, despite winning the most votes in the first round last weekend. However, none of these groups is projected to achieve an absolute majority. Take a look. In a surprising turn of events, the left-wing and far-left coalition has emerged as the largest party in the French parliament, marking a significant defeat for the far right. The defeat of the president and his coalition has been confirmed, leaving many equally astounded by the results. Le nouveau Front populaire, il est né ici, dans ces locaux, il y a moins de 4 semaines. Il fallait le faire. Il fallait le faire. Et non seulement nous l'avons fait, mais nous avons gagné et maintenant nous allons gouverner. Notre peuple a clairement écarté la solution du pire pour lui. Ce soir, le Rassemblement national est loin d'avoir la majorité absolue que les commentateurs lui prédisaient il y a une semaine à peine. C'est même tout le contraire. This setback for Le Pen's party, which was projected to become the largest in the French parliament, signals a clear rejection by the French people. Despite their early success in the first round, their fortunes took a different turn in the final outcome. Malheureusement, l'alliance du déshonneur et les arrangements électoraux dangereux passés par Emmanuel Macron et Gabriel Attal avec les formations d'extrême gauche privent ce soir les Français d'une politique de redressement qu'ils ont pourtant plébiscité largement en nous plaçant en tête des élections européennes puis... The alliance between the government and the far-left coalition has left France without a clear political direction, following President Macron's decision to call a snap election, which failed to produce a majority for any party. Now, this political uncertainty has led to the resignation of the Prime Minister, creating a state of limbo for France, a key EU and military power, especially as it prepares to host the Olympic Games. Notre pays connaît une situation politique sans précédent et se prépare à accueillir le monde dans quelques semaines. Aussi, j'assumerai bien évidemment mes fonctions aussi longtemps que le devoir l'exigera. Il ne peut en être autrement à la veille d'échéances si importantes pour notre pays. Sens du devoir et respect de la souveraineté du peuple, voilà l'image que je me fais des fonctions de Premier ministre. The repercussions of this instability in France can extend beyond its borders. A Hamas official announced that the Palestinian Islamist group is ready to discuss hostage release deal with Israel, even without a complete ceasefire in the Gaza Strip. Israel has stated it will send a delegation to continue talks with Qatari mediators, although a government spokesman noted Friday that there are still gaps with Hamas. I can tell you that Israel is reviewing the latest Hamas response to the hostage release framework, which was received yesterday. To be clear, any progress will be in accordance with the principles established in the Israeli proposal, which has been supported by US President Biden and other mediating countries, in addition to the US, Qatar, and Egypt. An official with knowledge of the mediation revealed that U.S. Central Intelligence Agency Director William Burns will also travel to Qatar this week. In a statement on Sunday, Netanyahu's office declared that any deal will allow Israel to return and fight until all the goals of the war are achieved. We have been consistent that the war will not end until all of Israel's goals are met. The return of all our hostages, dismantling of Hamas's governmental and military capabilities, and moving the terrorist threat, removing it from Israel. Again and again, Hamas has prevented a hostage deal and continues to unreasonably demand that the IDF exit the Gaza Strip and end the war in a way that leaves Hamas's reign of terror intact, which will enable it to repeatedly commit atrocities such as the October 7th
massacre. The Civil Defense Agency in Hamas-run Gaza said a strike on Sunday on a school sheltering displaced Palestinians killed at least 4 people, the second such Israeli attack in 2 days. المشكلة بعتوش صاروخ تعديري ما شفنا الا اللي 16 تخبط المدرسة أشناء الناس قاعدين أطفال بيقروا قرآن أطفال يستشهدوا بس الحمد لله إشي بشرف بس هسه احنا بدنا محكمة دولية بدنا نرفع فيهم حقوق الإنسان هذا الكلام هذا الكلام مش صحيح اللي قاعد بيصير. The Israeli military, which has long accused Palestinian militants of using schools and other civilian infrastructure, confirmed the strike in the area of the school in Gaza City. It said in a statement the school complex was used as a militant hideout and housed a Hamas weapons manufacturing facility. Meanwhile, Lebanon's Hezbollah movement, an ally of Hamas, claimed it carried out its largest aerial operation of the war, sending drone squadrons against Israel's Mount Hermon intelligence base in the annexed Golan Heights. Just today, Hezbollah has fired 200 rockets, 200 rockets, and up to 20 suicide drones at our northern communities. To be clear, Israel is countering this Hezbollah aggression. We will use all and every means necessary to restore security to our northern border and to safely return our citizens to their home. The state of Lebanon and the terror army of Hezbollah, under the guidance of Iran, bear full responsibility because of this deterioration of the security situation in the north, in violation of UN Security Council resolutions 1559 and 1501. Defense Minister Yoav Gallant had earlier visited the area. Since the Gaza war began, Israeli forces and Hezbollah have exchanged almost daily cross-border fire, with attacks and rhetoric escalating in recent weeks, raising fears of an all-out war. נתתי הנחיה ברורה לכוחות, גם בדרום וגם בצפון. אלה שתי גזרות נפרדות. זאת אומרת, גם אם נגיע להסדרה בעסקה של חטופים, ואני מקווה מאוד שנצליח להגיע לזה בדרום, זה לא מחייב את מה שקורה כאן. אלא אם חיזבאללה יגיע להסדרה. אבל הפסקת אש זה לא הפסקת אש. הפסקת אש שם והגעה להסדר, כאן ממשיכים להילחם. ועושים את כל מה שצריך, והדבר הזה הוא שמביא את התוצאות. A South Korean tech giant long known for avoiding unions faces a historic 3-day strike by its newly formed employee union. The walkout threatens production of a crucial component powering today's most advanced technologies. Take a look. Thousands of Samsung Electronics employees in South Korea began a 3-day strike today. The National Samsung Electronics Union, representing over 20% of the workforce, is demanding better pay, vacation policies, and bonus transparency. Negotiations with management failed, leading to the strike, the first multi-day action in Samsung's history. For decades, Samsung resisted unionization efforts. However, in the late 2010s, the NSEU was formed, reflecting a shift in South Korean labor relations. The strike could disrupt production at Samsung, a major global player in the global semiconductor industry. Semiconductors are vital for various technologies, including AI systems, with soaring demand. The NSEU is urging workers' solidarity. Samsung's response is unclear, but an agreement is crucial to maintain production and market position. The Philippines and Japan signed a significant defense pact today, allowing the deployment of troops on each other's territory to strengthen ties amid China's growing assertiveness. The Reciprocal Access Agreement, or RAA, was finalized in Manila, with Japanese Defense Minister Minoru Kihara and Foreign Minister Yoko Kamikawa holding talks with their Philippine counterparts Gilberto Teodoro and Enrique Manalo. This accord, initiated in November, establishes the legal framework for Japan and the Philippines to send defense personnel to each other's territory for training and other operations. Teodoro and Kamikawa signed the agreement at the Presidential Palace, and it will take effect once ratified by lawmakers in both countries. So for the past 68 years, our cooperation has flourished into a robust strategic partnership.
We have engaged each other in key areas, especially in economic and development cooperation, security, defense, as well as maritime cooperation. Japan is a trusted friend and a steadfast partner in promoting overall Philippine development, especially in Mindanao. Through collaborative efforts, Japan has contributed to realizing the autonomy of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, as enshrined in the Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. The Philippines places utmost importance on what President Ferdinand R. Marcos Jr. calls, quote, the life-giving waters of the West Philippine Sea. And Japan has stood by the Philippines on this issue, especially through promoting a rules-based international order, especially UNCLOS, as well as the 2016 Arbitral Award. Our meeting today is an auspicious time for frank and candid discussions on issues of utmost importance to both our nations in an increasingly diverse or dynamic geopolitical economic environment. So again, I reiterate my warm welcome to you, Your Excellency, and your delegation, and I look forward to engaging with you as a firm strategic partner. Thank you. 4月のワシントン以来の再会を大変嬉しく思います。日本の外務大臣として2年ぶりの帰国の訪問となります。初めてマニラでこうして会談ができることは大変二国間にとりましても素晴らしい喜びであります。A free and open international order based on the rule of law is the foundation of regional peace and prosperity. I look forward to working closely with your country to maintain and strengthen this order. Today's signing of the RAA in the presence of President Marcos is a landmark achievement. We hope to build on this achievement based on this foundation to further strengthen security and defense cooperation between our two countries. In 2026, we will mark the 70th anniversary of the normalization of diplomatic relations. We would like to further deepen our bilateral relations in a wide range of areas, including economic and people-to-people exchanges and cooperation in various regional and international issues. Between the two countries, The Philippines has been a key focus of U.S. efforts to build an arc of alliance, owing to its position in the South China Sea and its proximity to Taiwan, which China claims as its own. Philippine support would be crucial for the U.S. in the event of any conflict. However, Beijing on Monday protested as Philippines and Japan signed a defense pact against China. Lin Jian, the foreign ministry spokesman, called it as small circles that would encourage a new Cold War and provoke confrontation. For countries to have communication and cooperation, it should not undermine mutual understanding, and the trust of countries in the region should not undermine regional peace and stability, should not target any third party or undermine third party interests. Asia-Pacific region does not need a military group or the stoke up of blood confrontation and the small circles of new Cold War. Any attempts to undermine regional stability and the solidarity will be objected by people. During the Second World War, Japan has aggressed the relevant countries, including the Philippines, has a responsibility to bear. Japan should reflect its aggression history and act prudently in military security. Thailand's health officials are issuing a warning as hospital admissions for COVID-19 are on the rise, and this increase raises concerns about a potential peak in infections this July. Veronica Carino reports from Bangkok, Thailand. Thailand's health authorities are warning of a potential COVID or peak in COVID-19 infections this July, following a surge in hospital admission. Dr. Thongchai Kirati Hayakayapon, Director General of the Department of Disease Control, reported 3,256 hospitalizations between June 23rd and 29th, including 16 fatalities. Of those hospitalized, 709 developed pneumonia, with 336 requiring ventilator support.
Since the year's beginning, a total of 31,205 COVID-19 cases required hospitalizations, with 172 deaths, primarily among those over 60 years old. The Department of Disease Control is urging high-risk individuals, including those above 60, with underlying illnesses and pregnant women, to strictly adhere to preventive measures. This includes wearing face masks and in crowded places or areas, and frequent hand washing with soap or alcohol gel. Authorities also advise taking rapid antigen tests if experiencing COVID-19 symptoms and seeking medical attention if the test is positive. Additionally, maintaining distance from vulnerable individuals is highly recommended. Dr. Apichai Wachirapan, Deputy Director General of the Department of Disease Control, compared the current COVID-19 trend to seasonal flu, with a predicted peak this month. However, Dr. Wachirapan emphasized the significantly lower fatality rate compared to June 2021, currently estimated at 0.04% compared to the previous 2.16%. This is Veronica Carino for Net 25 World News, reporting from Bangkok, Thailand. Hurricane Beryl made landfall today in the southern U.S. state of Texas, where some residents were evacuated over warnings of flooding and power outages. The U.S. National Hurricane Center said Beryl hit the town of Matagorda with wind speeds of 80 miles or 130 kilometers per hour. Is now up into Galveston Bay and also from San Luis past the High Island, expecting 4 to 6 feet of inundation here, as there's going to be a long duration onshore flow into the Galveston Bay region as Beryl tracks to the west of that location. And we are already seeing some inundation of about 2 feet above ground level. So everybody in these areas that's in a storm surge evacuation zone, if you've been asked to leave by local officials, please do so. You have just a few more hours to get to a safe place. Just drive a few miles inland to get out of that storm surge zone to a safe place where you can shelter safely during the storm. Messages, we've got the danger of multiple life-threatening hazards. In the landfall area tonight, we're going to see the danger of life-threatening storm surge inundation, dangerous hurricane force winds. Tropical storm conditions will be arriving along the coast in the hurricane warning area within just the next few hours. So you're going to want to be in your safe place to ride out the storm. Certainly by nightfall tonight, plan to stay in a safe place overnight tonight and into at least Monday morning, if not through much of the day on Monday, as hazardous conditions will persist. Houston Mayor John Whitmire emphasized the importance of taking Beryl very seriously, warning that complacency is the city's greatest enemy. To all Houstonians, that we have to take Beryl very, very serious. Our worst enemy is our complacency. So I want Houstonians to know the world, the conditions that you go to sleep under tonight will not be the same that you wake up in the morning. 12 to 6, it's supposed to be very intense. 6 tonight, wind, 60 to 70 miles per hour wind gusts, tropical winds. Serious rain could reach up to levels to 12 or more inches. Beryl is the first hurricane since NHC records began to reach the Category 4 level in June, and the earliest to hit the highest Category 5 in July. It's extremely rare for such a powerful storm to form this early in the Atlantic hurricane season, which runs from early June to late November. And scientists are saying that climate change likely plays a role in the rapid intensification of storms such as Beryl, because there's more energy in a warmer ocean for them to feed on. Boeing said it had reached a deal with the U.S. Department of Justice over 2 fatal 737 MAX crashes, which court papers show would see the aviation giant plead guilty to fraud. Boeing reached a deal with the U.S. Department of Justice over the fatal 737 MAX crashes in Ethiopia and Indonesia, which had a combined death toll of 346. Court documents reveal Boeing will plead guilty to conspiracy to defraud the United States related to the MAX certification process. The deal includes a fine, a minimum $455 million investment in safety programs,
and court-determined compensation for victims' families. In 2021, Boeing secured a deferred prosecution agreement with a $2.5 billion fine in exchange for immunity from criminal charges. The DPA included a 3-year probation period requiring Boeing to improve its compliance and ethics program. DOJ accused Boeing of breaching the DPA by not meeting these program improvement requirements. This accusation comes after a January 2024 Alaska Airlines 737 MAX incident involving a mid-flight fuselage panel issue. Now, families believe the deal doesn't address Boeing's alleged prioritization of profit over safety, and they plan to ask the court to reject the plea agreement. Once an unshakable symbol of aviation safety, Boeing now faces a tarnished reputation. The long-held motto, "If it ain't Boeing, I ain't going," has given way to concerns after a string of scandals, technical problems, and accidents. From devastating crashes to setbacks in space programs, Boeing's image has taken a severe hit. And these recent struggles raise the critical question: can the company begin, or can the company regain the trust it once held? Or is this the beginning of a steeper decline? Take a look. American astronauts Sunita Williams and Barry Wilmore embarked on a historic mission, the first crewed test flight of Boeing's Starliner capsule. Planned for 8 days, the mission has stretched far beyond, with the astronauts currently stuck aboard the ISS. Delays plagued the Starliner. Initially, a minor helium leak was detected before launch, but engineers opted to proceed. During the journey, 4 more leaks emerged. Helium plays a vital role in propulsion, and malfunctioning thrusters added to the anxiety. Things were going well when the team noticed on the Centaur there's a valve, a LOX valve that regulates the pressure in the Centaur upper stage. And so the pressure is very important for a couple reasons. One, you need the pressures right in both the LOX and the liquid hydrogen tank to provide propellants to the RL-10 engines that will fly in the second stage and take the crew into orbit, and also for structural capability of the tank. While NASA downplayed the issues initially, the return was postponed multiple times for a thorough inspection. This isn't Starliner's first rodeo with delays. Launch failures and near misses have plagued the program since its inception. Despite a hefty $5 billion NASA grant and an additional $1.5 billion from Boeing, the program remains troubled. The 2019 maiden flight, uncrewed, missed the ISS due to a software glitch, coming dangerously close to catastrophe. After years of fixes, a successful uncrewed test flight occurred in 2022. But the first crewed mission in early 2023 faced further postponements. Boeing space woes amplify their existing reputational problems. Issues with aircraft like the 737 MAX raise questions about the company's broader manufacturing practices. The delays also cast a shadow on NASA's decision to partner with private firms for space exploration. SpaceX's Dragon capsule, in stark contrast, has successfully conducted numerous crewed launches for NASA. Is Boeing losing ground to more agile competitors? Despite the challenges, NASA and Boeing insist the astronauts are safe, with a Starliner capable of remaining docked for extended periods. And honestly, we're honored and blessed to have had this opportunity, to continue with this opportunity, and all that, it's a big team effort. You know that. There's no couple of individuals that do it, and there's so many folks that have put their all and their passion into it for quite a long time. Many, obviously, all the Boeing team, folks within MO, and other people that we work with, ULA as well. So we're honored, like I said, to represent them in this fashion and be this part of the large puzzle, if you will, of all that those pieces have to come together exactly right to make these things a success. A thorough review is underway with SpaceX Dragon as a potential backdrop. The Starliner situation reignites questions about Boeing's priorities. Can they regain trust, or is this the start of a long decline? Only time will tell the fate of the Starliner program and Boeing's future in space flight.
Coming up, embattled U.S. President Joe Biden hit the campaign trail on Sunday, aiming to reassure voters of his readiness for a grueling re-election fight, amid rising calls from top Democrats for him to step aside. Welcome back. Embattled U.S. President Joe Biden hit the campaign trail, aiming to reassure voters of his readiness for a grueling re-election fight amid rising calls from top Democrats for him to step aside. I know with every fiber of my being, I know I won't look like I'm 40 years old, but I've been around a little bit. The Bishop and I were talking about that. It's heck turning 40. All kidding aside, you know, I've been doing this a long time. And I, honest to God, have never been more optimistic about America's future if we stick together. I really mean it. Biden's next major test will be on Thursday, when he is scheduled to hold a press conference during the NATO Leaders Summit in Washington. 4 NASA astronauts have returned to Earth, even though they actually never left the planet. The quartet of space jockeys has spent just over a year living in a simulated Mars habitat as part of NASA preparations for an eventual journey to the Red Planet to put humans on it. Thomas I. Likeness has more. The 4 have spent the past 378 days sealed inside this Martian habitat that you see here on the screen. It's located in Houston, Texas. Anka Saleriu, Ross Brockwell, Nathan Jones, and team leader Kelly Haston took part in NASA's research into what it will take to put humans on Mars. Upon exiting the simulator, team leader Haston expressed gratitude for being part of the research. I am so proud and honored to be part of this crew and project, and to be a part of a small incremental part of the work being done here on Earth that will one day enable humans to explore and live on Mars. So, what is day-to-day life like in the Mars simulator? How did the crew members pass their time? Well, they grew vegetables, they conducted Mars walks, among other things, all while having to deal with what NASA calls additional stressors. These are things like communication delays with Earth, including their families. Then there's the isolation and confinement. There's just really no place to go. Their home for the past 12 months has been a 160-meter living space, complete with bedrooms. It has a gym, common areas, and a vertical farm to grow food. The outdoor area is separated by an airlock, and it is covered rather than being open air. When they ventured outside, this is what they faced: dunes of red sand. Here, the team donned suits to conduct their Mars walks. For flight engineer Ross Brockwell, living in the Mars habitat became a whole new way of life, which he says involved looking at things differently. And I'm grateful for the chance to live the idea that we must utilize resources no faster than they can be replenished, and produce waste no faster than they can be processed back into resources. We cannot live, dream, create, or explore on any significant time frame if we don't live these principles. But if we do, we can achieve and sustain amazing and inspiring things, like exploring other worlds. NASA researcher Grace Douglas says what they have learned by observing the crew and how it handled the challenges of the simulation, she says, well, that knowledge is invaluable. This data will give us unprecedented insight into how we can best work together to achieve mission objectives while maintaining health and performance for the success of future human missions to Mars. Space exploration of other planets is treacherous. It's lonely and filled with unknowns. So why would anyone sign up for something like this? Science officer Anka Saleriu gives us some insight. I've been asked many times, why the obsession with Mars? Why go to Mars? Because it's possible. Because space can unite and bring out the best in us.
because it's one defining step that Earthlings will take to light the way into the next centuries. This mission is the first of a series of 3 planned by NASA. They're grouped under the title Crew Health and Performance Exploration Analog. A journey to the Red Planet is expected to launch sometime toward the end of the 2030s. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on Net 25 World News, and on behalf of the Mata ng Agila team, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us. Good night.